Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. 29 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Ayan mga kaibigan, magandang gabi mga kaibigan. Kayo pa rin po nakikinig dito sa Love Radio. Ayan na sa mga pasahero. Kamusta ang inyong biyahe? Bawal ang tatulog-tulog kasi pag tumulog kayo, baka lumagpas po kayo sa inyong bababaan pagkagising nyo. Nasa kabilang buhay na kayo. Ayan na sa letra ng B, 8, bingo! Aragoy! Maluoy ka. Alright mga kabisyo, magandang gabi! Luzon, Visayas, Mindanao, and World Wide Web. Siyempre, kasama niyo pa rin po, Diego Bandido at si Tanghenyo. Ito na pong huling banat natin, huling hirit ng programang EDSA. Siyempre, hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Wala pong pasok ngayon dahil ginugunita po natin ang araw ni Gat Andres Bonifacio at tapang atao. Atapang atao Andres Bonifacio. Aputo la kamay, hindi atakbo. Aputo la paa, hindi atakbo. Aputo la ulo, hindi di atakbo. Alagay apatak kamanse, atakbo. Number 9. Ay nako mga kabisyo. Tuwa naman mga kabisyo, mga ganito ano. So definitely yung iba bukas pagod na pagod. Kasi it's a very, very long weekend. Simula po ng Friday, Saturday, Sunday, Monday walang pasok. So Tuesday na ang resume. Mga estudyante at saka syempre yung mga walang pasok. Pero tayo, kagaya mo Uncle, Manong Driver, tuloy-tuloy ang pasok. Kagaya din ni Manong Guard. O yung mga PSG natin dyan, Member Padbaw. Tuloy-tuloy ang pasok natin, ha? Walang pahingahan. Kaya mabuhay po tayong lahat. Ayan, ika nga sabi ni Andres Bonifacio. Ano ba yung sinabi ni Andres Bonifacio? Nakalimutan ko Aray! Bakit ang? Peste ka, salita ka ng salita, hindi mo pala alam. Basta, yun, basta Andres Bonifacio at tapang tao yan. Alright mga kabisyo, ito pag-usapan natin to boards pag-usapan natin to. Ito pong nasagap nating balita na isang vlogger, abay nako, ipinagtanggol ang bantay ng isang tourist attraction. Dahil ayon sa vlogger, wala naman daw kasalanan talaga yung bantay. Bagkus ay ginawa niya lamang ang kanyang trabaho. Okay, ganito mga kabisyo, para meron tayong konteksto ng pinag-uusapan natin. Meron kasi isang nagve-vlog na parang papasok sa isang tourist attraction, pero bago siya pumasok, siningil siya. Pinakitaan siya na may rates. Tinanong siya kung ilan na ba yung followers mo. Kung halimbawa 200,000, 300,000, ang tawag doon, anong tawag doon? Ayaw lumabas. Yung raketa tuloy. Taripa, ayun. Merong taripa na pag ganito yung followers mo, ito yung babayaran mo. Kaya si kuya hindi na natuloy dahil wala siyang pambayad. Dahil syempre di pa naman talaga kumikita. So ito ngayon binash yung tagabantay. So nang in-interview yung vlogger, sabi niya, wag nating i-bash si ate. 'Di ba? Bait naman. Tang, logican na natin to, Tang. Sige, banatan mo na yan. Logican mo na yan.
Mga kabisyo, the question is why there are people na laging galit, yung parang go na go. Kasi marami pong nag-bash dun sa bantay. Yung bantay, tagapagpatupad lang naman siya kung ano inuutos na nagpapasahod sa kanya. Ano bang talagang dahilan? Well, mga kabisyo, it's because a lot of people, maybe including you, ikaw na nakikinig, or ako sometimes, we tend to make decisions using our emotions. Doon nagkakaproblema tayo. Pag gumagawa po tayo ng mga desisyon using our emotions, doon tayo nadadali. Doon kadalasan tayo nagkakaproblema. Kaya nga mga kabisyo, pinag-aaral tayo ng mga magulang natin. Pinapadala tayo pinapaano tayo sa mga school. Kahit hirap na yung tatay mo, nanay mo. Para ma-enhance yung reasoning power mo. Para pag nag-isip ka, pag gumawa ka ng desisyon, ay tama. And I thank you! Oh my gosh! Ay, bilis ng oras. Papaalam na tayo pala. Okay mga kabisyan, tabayanan. Susunod na ang inyong angkol. Pag alas 9 na. Tutoy na lab. Oo. Uncle Totoy Bato na. Galing din to sa sakit. Pero sana okay na. Maraming salamat mga kabisyo. Magkarinigan po tayo uli bukas sa pangalan po ni Tang Henyo. Ako po niyo ang lingkod, Diego Bandido. Aray! Bakit na naman, Tang? Bakit di ba ako pwede magpaalam? Ikaw magpaalam sa akin? O sige na. Ako si Tang Henyo, hindi na sender pero juicy pa rin. O paalam na!